Hi guys! Happy weekend! Welcome to my channel. For today's video, mag-unboxing and review tayo ng ergonomic office chair. Ito yun guys. Thank you sa sister-in-law ko for giving this chair sa husband ko. Kasi yung line of work niya, programming. So most of his time, nakaupo lang talaga siya sa chair. Actually, dalawa to. Isa sa husband ko, tsaka isa sa brother-in-law ko. Itong isa, naka-assemble na. And yung isa, yun yung i-unbox natin. So guys, sa part ng video na to, i-review naman natin itong ergonomic chair. Pero bago yun, ano nga bang ergonomic chair? Itong upuan na to, designed to help you sit comfortably for long periods of time while you play or play games. Ano din siya, adjustable siya compared dun sa ibang standard chairs and allow you to customize the fit to your body or to your sitting preferences. Pero yung pinakagusto ko dito sa upuan na to, ano siya, malilesen at saka maiiwasan yung musculoskeletal injuries like neck pain or back pain kasi nga meron siyang adjustable headrest and adjustable lumbar support. Ito naman yung features at saka parts ng ergonomic chair. Ito yung headrest. Maganda siya kasi pwede siyang ma-adjust. Depende kung tatapat mo dun sa may neck area. And then, pangalawa, meron siyang adjustable lumbar support. Ito guys. Depende kung nasan yung lower back nyo. Dun nyo itatapat yung lumbar support. And then dito naman, meron siyang itong armrest. Maganda siya kasi meron siyang 6 directions. Pwede siyang upward, downward, left, tsaka right. Diba? Kung saan nakatapat yung kamay nyo, pwede nyo i-adjust tong armrest. Depende na sa inyo. And then, kung gusto nyo mataas, pwede siyang and then, ibaba lang. Diba? Ang sarap maupo, pero hindi naman sa akin to. Kasi yung, ano niya, yung pinakaupuan niya, sobrang lambot. So, pag naupo ka talaga, sobrang komportable. So guys, ito na yung box. Ganito siya kalaki. And, okay naman siya, na-receive naman namin siya ng walang damage. So, start na natin yung unboxing. So, isa-isay na natin yung parts, guys. Tulad nito, ito yung base. Nakabalot siya sa bubble wrap. So, sigurado hindi siya magkakaroon ng damage, which is okay. Madali lang itong gawin kasi meron naman siyang assembly instruction. So, ito yung base. Bigat. Bigat. Ito yung seat or upuan. Ito naman yung backrest. Ito naman, dalawang armrest.
Ito yung, ano ba ito? Headrest. So, kung ako ang tatanungin guys, kung ma-recommend ko ba siya, oo naman. Kasi guys, ang ganda talaga niya. Yung adjustable parts. Tapos, ang pinaka gusto ko, yung lumbar support. Kasi, sa 1 week na nito sa amin, 1 week na to, ngayon ko lang na-unbox tong isa. 1 week na gamit ng asawa ko, na-lessen talaga yung back pain niya. So, kung gusto nyo i-try guys, mabibili nyo siya through Facebook or sa Lazada. Ilalagay ko yung description at saka yung link sa ibaba. Okay? So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching and see you on my next video.